Maya po oras labod Kapampangan. Pepaputot siyang bukining metong. Pepaputot pepagupit ne. Pepaputot siyang bukining metong. Manayo ko mo kini sakin. Nya inisip ko, gawa na akong video, bangin masayang oras kayong pamanayan eh. Nya, o yun eh. Pag-umpisan ko na eh. Iting kaya katamong kadinalan siya mapulutan duwang video. Tagalugan video na eh. Medyo masikan niya yung Omicron ngayon eh. Nya, panupayata pa akong daton kayong balen eh. Tama masyadong paglakwat siya. O niya, may buro na ka na babasahin ka na akong biseta. Okay, pag-umpisan ko na yun ang video. Bayon sa bla, burikan din na pa oras si Ram Enriquez Diap. Yang nagmunikala ka rin ng manong gamitan tamo. Pag-umpisan ko na eh. Yung mumunang dili, karera. Ipangarera la rin ang sakyan na ano. Yung karera, bistaman, may kadya, di ba tanjak yung Kastila yun eh. Yung mas manayo ng Kapampangan, siglulo, kaya saglulu. Yung kadua, bala mo medyo manong nyo. Yung balo nung tegalugan niya o nung nano, tegubilin. Tegubilin. Tegalugan niya siguro lang, bala may iba niya kayong tagubilin na ning Tagalog yan eh. Yung mas manayo ng Kapampangan, penabilin. Yung katlo, makahilata. Makahilata na ka naman kaya na. Yung makahilata, Tagalugan niya, mas manayo niya kayong Kapampangan, yung makabulagta o kaya makasakinda. Yung kapat, mengisda. Mengisda, Tagalugan niya, mas manayo niya kayong Kapampangan, yung menasan o kaya menima. Yung kalima, sakto. Kung gagamitan kaya naman ni sakto eh. Dapat bala mo mas manayo niya pinin tamak kayong Kapampangan. Tamak. Yung ining katukiing kanam, megkandaligaw. Yung megkandaligaw, Tagalugan niya, mas manayo niya kayong Kapampangan, yung mga lililili. Megkandaligaw ko Manila. So, nung Kapampanganan tayo, mga lililili ko Manila. Yung kapito, makapanghina. Makapanghina, Tagalugan niya. Mas manayo niya kayong Kapampangan, yung makapangayna. At yung taulindili, Mendaya. Mendaya ya mo kayong eleksyon yan. Kaya ngalalan niya, sinambot siya. Mendaya, Tagalugan niya. Mas manayo niya kayong Kapampangan, yung memorahit. Dito na mo, nakalasalamat kang Ram Enriquez Diap. Karainin kayang munikala. At malo yun nung Kapampangan tamo, hindi pa Kapampangan tamo. Hindi kaya katamong apo, hindi kaya katamong anak. Tala pa nagalugan. Kapampanganan tala. Nakalasalamat kayong kayong pamanaluki. Luwid, tamongan.